Salamat Lord talaga at kahit pa pano meron pa rin na we withdraw at eto at meron na naman kaming makakain sa mga susunod na araw so limited budget kaya limited pa mamalik muna tayo for today's video so maaga kaming nagising na naman mag in action, naging maayos na nga yung tulog ko lately at eto sinama ko si Pinky para pumunta sa talipapa, so bago pa man kami makapamil, dahil wala naman kami pambili <laughs> ay nag withdraw na muna ako dito sa Uncle John's, 1000 pesos at ang unang stop nga ay itong bilihan ng bigas. So, usually bumibili kami ng bigas, tigta tatlo or minsan limang kilo. Yun ay yung max. 180 pesos yung tatlong kilong bigas at itong saging natawaran ko, 20 pesos na lang. So, next stop naman dito sa Talipapa, katabi ng Pasita Mart. So, dito kami bumili ng pangsahog dahil ang cravings ko naman for today's ulam ay sinigang. So, buti na lang din at meron na ngang mga stock dito ng seafood, mga karne. So, yan ang bibilhin natin at pipilitin ko talaga mapagkasya yung isang libo at bumili na rin ako ng 40 pesos na pandesal. Sakto at pag uwi namin, eto na nga yung garbage truck. Kaya naman dali-dali kong inayos itong mga basura. Kailangan ko kasi tanggalin yung sako na nasa loob ng blue na drum namin para at least hindi na mahirapan yung basurero na kunin yung mga basura namin. Naghugas ako ng na maayos ng kamay after kumaasikasa yung mga basura and next naman eto at naglagay na nga ako ng butter sa mga pandesal namin. So gusto ko tong pandesal na bibili ko malapit sa Pasita Mart. Maliit lang siya. Medyo mahangin may konting-konting cheese sa loob. Dos pesos isa lang yan. And may malunggay na rin kasi yan. Dito sa area namin, meron akong nabilhan one time na pandesal sa bakery na malapit lang din naman sa amin. Kasi hindi ko gusto yung lasa ng pandesal nila. Masyado siyang 6, 6 Siguro mga 3 pesos isa. Hindi ko sure. Iba talaga yung lasa niya. Mas gusto ko yung ganitong klasing pandesal. Medyo mahangin siya. Yung tipo kapag mainit tapos napisa, madali siyang maano, numipis ba? So anyway, marami nga akong nilagyan ng hindi pala to butter, dairy cream. Dahil, sobrang gutom na nga ako. Dahil yung mga pinamili namin kanina sa talipapa, papa, medyo mabigat. Eh, ang tala ko lang eco bag. So, maya-maya talagang palitan yung kamay ko kakahawak ng eco bag. Tapos, hawak ko pa si Pinky. Kasi minsan, kapag nasa daanan nga kami na may mga dumadaang sasakyan, gusto ko hawak ko siya dahil natakot ako. Baka biglang maisipang tumakbo. So, habang busy nga ako dito sa paglalagay ng bagong plastic sa mga basurahan namin, eto naman si baby ko na Nagtimpla na rin ako nitong paborito kong kopi ko brown. Hindi yan sponsored up. Paborito ko talaga yung lasa niyan Ang dami ko naman na na-try na ibang mga instant coffee. Pero hindi ko talaga siya bet. Pero itong kopi ko brown na to. Basta every after inom ko talaga dyan. So, sakit yung chat ko. Kaya kailangan ko talaga magbanyo. Hindi naman ako dadadala. Iniinom ko pa rin siya halos day. At dahil nakapag-almusal na kami. Naugasa ko na yung mga pinagkainan. Nilabas ko na rin etong 20 pieces. Isang set eto ng Orocan food container na microwave safe freezer safe. Yan ang pinakabongga dito. Lahat ng to ha. 20 pieces na. Iba-iba yung sizes. 350 pesos lang. Kaya naman lagi talaga tong sold out. So, eto nga pala. Pinadala lang sa akin to. Few months ago. Pero ngayon ko lang talaga siya magagamit ng husto. Kaya lahat ng to ay hinugasan ko na muna para paggagamitin na namin. Eh ready to use na. So, eto. Nagawa ko to ng content before. Marami akong views talaga na nakuha para dito. Maraming nagtatanong how to order. Kaso lagi namang wala yung yellow basket. Paano? Lagi talaga siyang sold out. Tapos kapag nagre-restock, iilan lang. So, paunahan lang talaga. Sayang nga kasi, siguro kung maraming stock yung sailor nito, ay just ko, oh, marami siguro akong commission. Char. <laughs> well, anyway, dahil nga nahugasan ko na sila at punong-puno yung isa kong dish drainer dyan from luca Yupin. So, yung iba, dito ko na lang sa sink drainer inilagay. So, eto nga pala si Pingoy, magpapakabisi siya sa labas dahil nga nakuha na yung basura. So, yung blue na drum kanina, ang daming magot. So, kailangan talaga malinisan ng husto, malagyan ng bleach, makuskus ng maayos. sa so, habang busy sa labas si Pingoy, eto't at inasikaso ko na si baby Koa, pinalitan ko siya ng diaper. Papaliguan ko sana siya. Kaso, ayaw naman ni Koa sa shower. Ang gusto niya, yung, yung tinatabuan ko ba siya ng tubig? So, dahil nga, gamit ni Pingoy yung tabo at saka yung balde, wala akong magamit. So, inugas ko na lang muna siya ng bambam. Eto at inasikaso ko na rin pala yung mga pinamili ko kanina dahil busy pa rin si Pingoy away Madalas kasi kapag namamalengke talaga ako, siya na yung sumasalubong sa akin dahil siya na yung automatic nag-aayos, naglilinis ng mga karne or kung anumang pinamili ko. So, eto na nga, nagamit ko na yung mga orokan container ko, nakakatuwa pala. No? So, anyway, kapag ganito mga plastic talaga ng mga seafood, mga isda, kailangan talaga yan hinuhugasan bago ilagay sa basuran kasi sobrang lansa kaya niyan. So, naalala ko tuloy habang naglilinis ako dito ng isda kasi nung kabataan ko nga, di ba, nakikitara kami sa kamag-anak. Hindi ko na maalala maalala kung grade school or high school ako noon. Madalas kasi may mga times talaga na doon kami sa kamag-anak nakatira. Hindi namin kasama doon sa bahay yung parents ko. So, ang nagpapalaki sa akin is yung lolo ko, yung tiyahin ko, ganyan. So, talagang tinrain nila kami sa mga gawaing bahay. Sa totoo lang. Pero, during that time, eh, ko ba? Bakit sobrang bitter ko na feeling ko kinakawawa ako para akong ginagawang katulong dito, ganyan. Pero, hindi ko naman na-realize na para rin pala yun sa own goods namin. So, ang naging routine ko kasi dati, for so many years na nakikita sa kamag-anak, is after ng school, kailangan ko magbantay ng tindahan. Tapos, during that time, toddler pa yung pinsan ko ng mga anak na tiyahin ko. So, ako rin pinagbabantay ng minsa Pero naman akong ibang pinsan doon, si ate Patok, andun din yung kuya ko. Pero, I don't know why, parang laging ako yung inuutusan. Nakakapikat talaga. <laughs> pag ko, syempre pag bata ka, parang wala ka namang, hindi ka pwedeng sumagot. Ay, Lord, Diyos ko, kapag nasa nun ako ng lolo ko. Hindi yan matatapos ng isang araw. Kahit 2 to 3 days si sermonan pa rin ako. At yun at yun ang topic pa rin. Sumalangit <laughs> so na kaluluwa ng lolo ko. And then every time kakain, halos ako lagi yung naghuhugas ng pinggan. Kasi yung kuya ko, kapag siya yung to, kalagi namang umaalis basketball Kaya asar na asar din talaga ako sa kuya ko. Tapos nag din ako ng mga labahin namin. So even yung minsan mga labahin na damit ng papa ko, yung mga maong na ginagamit yung pag nagde drive siya. Ako din yung nag- talaga eh, hand wash ang bigat talaga yung eh. payat-payat ko talaga noon so very bitter ako <laughs> ng kabataan ko kasi feeling ko grabe na mga pahirap na ginagawa sa akin. then I remember kapag Wednesday ako yung tokang maglinis ng CR tapos kapag naubusan ng ibang stocks doon sa tindahan kailangan ko magbike papuntang Buenas Market medyo malayo kasi yun sa amin tapos medyo nahihiya na kasi ako doon baka may makasalubong akong classmate ko yung crush ko baka makasalubong ko makita niya nagbabike na may dalang mga paninda ewan ko ba bakit naiisip ko yung mga bagay na yun during that time eh kung ngayon, Diyos ko wala na akong pake sa sasabihin ng iba, mamalengke ako dito nang wala akong pake pero laking pasasalamat ko din talaga doon sa kamag-anak namin kasi, ewan ko bakit, ano ba nangyari, hindi kami mapag-aral yata ng parents dahil lagi yata silang walang pera, tapos yung pambaon namin, either galing sa kamag-anak, basta ganun, ewan ko kung bakit nung naglilinis nga ako nung isda na pinamili ko doon sa talipapa naalala ko bigla yung experience ko nung kabataan ko, siguro masyado pa rin akong bitter up to now. Ewan ko kung naging traumatic ba para sa akin yung experience ko na. Parang ang lungkot kasi talaga ng childhood ko. Di ba may mga biruan nga ngayon na, lungkot ng childhood mo. Parang affected talaga ako doon. <laughs> sa totoo lang. Siguro dahil hindi rin ako lumaki na kumpleto yung pamilya. Hindi ako lumaki sa loving na environment na family ba. Ganyan. And then, naging broken family pa nga kami nung nag-high school ako. So, feeling ko wala ako laging kakampi wala akong matakbuhan, that I have to be strong for myself kasi wala namang iba mag sa akin. Kaya siguro noong naging kami ni Pinkoy, eh, somehow naging dependent ako sa kanya. Nalala ko, sa time, nagtatrabaho na ako sa call center. Nakasakay ako ng tricycle tapos pauwi na ako sa boarding house ko. Meron kami na daanan na nanay, tapos hawak niya yung anak niya, siguro mga elementary, anak niyang babae. Eh, tapos for some reason, bigla talaga akong umiyak. Hagulgol ako hanggang pag uwi. Siguro ganyong longing ko ba sa nanay ko. Nai Naiwan nga kami dahil nga abroad siya. Hindi na bumalik sa amin, naging broken family na nga kami. Ganon siguro talaga yung reason kaya ngayon, even kahit merong mga struggle sa relationship namin ni Pingoy, syempre hindi naman lahat ng relationship smooth sailing, ba? Diba? Ang pinaka-importante talaga para sa akin is kumpleto kaming pamilya, yung mga anak ko lumaki na andito kami lagi ni Pingoy sa tabi nila. Although, kahit hindi marangya yung buhay, basta magkakasama kami, kahit anong mangyari, yun talaga yung number one priority ko sa ngayon. And o talaga yung healing the inner child. Lalo na kung lumaki ka na deprived, hindi lang financially ha, mentally, yung emotional support, yung mga ganyang bagay. So ngayon talaga, pinipilit kong bumawi, hindi lang sa sarili ko, pero sa mga anak ko talaga na hindi nila may experience yung mga hindi magagandang na experience ko growing up. Basta ang gusto ko talaga, lagi ko silang kasama. Alam nyo ba, the very first time na natulog kami ng gabi ng hindi kasama yung mga bata is, nung unang araw ko dito sa apartment, kasi nga grabe yung kailangan ko linisin dito. Parang ayoko pa nga talaga sana pumayag kay Pinggoy na wag kunin yung mga bata kasi ang sabi ni Pingoy, eh, wag daw muna kunin yung mga bata kasi sobrang alikabok pa nga dito. Ang dami pang ligpitin. Kung kukunin namin yung mga bata para lang makatabi namin sa pagtulog dito, may hirapan, matatagalan talaga ako matapos sa pagliligpit. So yun yung very first night na hindi ko kasamang matulog sa gabi. Si Pink, pati na rin si baby ko. So parang ang bigat nga sa feeling ko nun. So hindi ko rin sure kung paano minsan siguro ang hirap no, yung ibang parents na mawalay sa mga anak nila. Pero in fairness naman, I'm happy na yung mga na-experience ko before, it made me a stronger and a better person. Feeling ko naman kasi hindi naman ako napariwara. Ayan lang muna for today's vlog!